Oy, may kolorum! Kolorum! Ay, sino ditong affected nung sinabi ko yung kolorum? Kinabahan ka ba? Huwag kang mag-alala, ako dun eh. Kinakabahan ako eh. Alam mo kung bakit? Mas mauuna ko yatang maabot si Lord kesa sa mga pangarap ko. Charot! Uy, darot. Uy, pero kabisyo ha, yung mga kolorum na mga pampublikong sasakyan dyan. Sana po ay tumigil na po muna tayo. No? Kasi tapos na daw po yung deadline na sinasabi ng ating DOTR and Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayan. So this May 16, huhulihin na raw po ang jeepney drivers na hindi nakapag-consolidate ng kanilang public utility vehicles sa mga kooperatiba. Ayan. So sana po ay tayo ay sumunod. At kung sakali man pong hindi talaga kaya, siguro may maparaan naman para mapag-usapan yan. Try mo. Iba na lang yung sakyan mo. Sa iba ka pa pala magpapamaneho. Gamit ang iyong cambio. Charot! Uy, darot! Sa totoo lang, hati rin yung damdamin ko para sa mga ganitong usapin eh. Kasi naawa din ako doon sa mga driver na hindi afford na maging modern yung kanilang mga public utility vehicle. Naawa din ako doon sa mga drivers na yun talaga yung kabuhayan simulat sa pool. Pero naniniwala din naman ako na matagal na itong binanggit ng LTFRB. So, disiplina. Disiplina yung kailangan talaga nating matutunan, kailangan nating pag-usayan, at kailangan nating i-implement. Kasi kung lahat ng mga tao ay pagbibigyan, then, para saan pa ang mga rules and regulation? Para saan pa ang structure? So, bakit seryoso tayo ngayon? Wala lang, gusto ko lang magtunog matalino. Magtunog matalino pero bobo sa pag-ibig. Charot! With the rot. Ay nako, anyway Kabish, I hope you're having a great day today. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsywa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra.